afternoon. Happy Independence Day, Amerika, and good morning dyan sa Pilipinas. Ayan, so welcome back to my YouTube channel again, Ilocana sa Amerika Vlogs. So, for today's video ay ipakita ko sa inyo yung mga binili nilang paputok na gagamitin nila mamaya para pang-celebrate ng Independence Day. Kasi uso yung mga fireworks dito pag Independence Day. So, samahan niyo ako guys. First, I will gonna show you the pangbatang ito 5 magical Roman candle. Yan. Ayan, I think may presyo pa siya. Wala. Ito pa, bale dalawa siya. And then, this one, losis, kumbaga, losis ba datoy? Matik, amo, awang gaminti, knowledge po kung nagiti nga paputok, kasi hana magpaputok nga, even in day. Di, patpaputok lang, hindi bignak, dahil raya-raya. I think, raya-raya dahil ito isa. Ito, oh, Whistling Moon Travelers. Ayan. Oh, may presyo pa siya, oh. More than $4. So, ito yung pambata, guys. Saka ito. Meron pa doon, pero luma na yung mga doon. So, next one ay guys, naipapakita ko sa inyo yung medyo malakas-lakas na kailangan may guidance ni Brian kung papatukin ni CJ ito. So, bumili sila ng festival balls. Ayan. Siguro ato'y napigsa nga nung mapaputok. So, itry natin mamaya kung gaano siya kalakas. Ayan. May binili silang 3. Diba? Oh, hindi po ito promotion. Hindi po ito advertisement ng isang fireworks. Nagkasta niya, nagkapal, nagpakpakyot ngay. Ito siya guys. Ayan, ito yung may kadwa. At ito may kadwa nga yung pakita. So, proceed tayo sa isa pang malakas. Ayan. May katlo nga ipakita kanya yung guys nga adi ginatang dakot atoy man fire Dominator fireworks. So, pero yung isa is set siya. Ayan. Ito siya guys, oh. Tanan! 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 Nababaliw ako! Nababaliw! Ayan, ito. Dominator fireworks. It costs how many dollars? Yung set kasi siya is siya. Ito na po yung set ng diba? Ito parehas lang niya. Ayan. Yan. Here. Set siya. Naghahalagang bayad mo ay $13.95. Ayan. So, paputo ka na mamaya, guys. Tignan natin kung kung alin dito yung mas malakas sa kanila. Ito ba? Or ito? I think this one. Ay, nagbigatin. Tiyawa na muna ako nagitiwang paputok. So, taga-video na lang ako mamaya dito.
Shout out sa mga mahilig sa paputok dyan. At Happy Independence Day sa inyong lahat. Ayan, ang next na ipapakita ko sa inyo guys is yung, siguro ito yung malakas, yung maingay. Wait. Last but not the least guys, na ipapakita ko ay ito. Ayan, I don't have any idea kung gaano siya kalakas. Ano siya, use only under use adult supervision. So, kailangan, pag gagamitin ito, mga lahat-lahat nito ay kailangan ng guidance ng magulang, at kailangan wag hahayaan yung mga anak natin na magpaputok ng nag-iisa sila kasi it's very dangerous. So, kailangan i-assist at ganyan, andyan lang tayo nakaalalay sa kanila kung sila ay nagpapuputok. I forgot this one. It's panda. So cute. Papaputukin natin mamaya. So, yun. Ito lang yung binili nila. Kasi yung mga iba na andun is mga luma na. So, ito yung mga bago natin na lang ang ating papakita. Ayan. So, ayan. So, napapalibutan ako ngayon ng mga fireworks. Ting. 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 So, ayun guys. Yun lang ang ating papakita. So, thank you for watching. So, ito na guys, yung aking pinakita kaninang lahat-lahat. Ayan. May presyo pa siya. Parang sarap pakinggan sana. Siguro ang maganda tong tignan pag napaputok siya. Tapos, ito din. Ayan. O, diba? Ito po lahat-lahat na. Ayan. Thank you for watching. And don't forget to like and share. And click the notification bell para updated kayo kung may mga bago akong mga uploaded videos. So, God bless everyone. And Happy Independence Day, Amerika! Ayan, araw ng kalayaan. Sa lahat ng mga nasa dyan, malaya ng malayang ipaglaban ang karapatan.